Layo na tikilix ah. Woo! Ayos. Nakakambyo ah. Nadikdik pala yung cambio. Ayos. Kargaan nyo. Oops. Udah penag na dito nih. Ayos ah. Sinira na ito. Great guys. Ayos ah. Talaga nga kabisado nan. Oops, lanot. Hindi ko mabangin, may mayat. May digat dyan. Sa fracture. Sige, race muna. Pag naanyaw, itoy. Scammer. Badiwat ano dito? Pero yun ah. Bakit ako yun ah? Binira na. Ano ba na? Ang ba, master na ba? Yes, the way.
the next level guys. Tapos na yung rail natin dito sa may ilog. Ay, correct sir. Kadinam. Nikat. Kaya pala. Bun. Tos baglakit din. Gilios! Katina. Gilios! Kadena ni Sir Benson. Naipangot. Siguro nga pa yung puti di ari tilid na. Magtang na ikwa sango. Sila pagtitrilan tayo. Mayat dito saying that swim with the sharks. At ano makasurot tayo? Surutan tayo ng Sir Benson. Andat na nila Plax. Ipasikig mo sir, taka. Oh, sa. May pasikig di pa. Okay ka lang. Pangipasigilan di banda banger. Oh, yeah. Yes. Ayun. Sige. Pa, talikod. Sige. Ito yung nagbagam. Yes. Ay, kabali. Yan, bakit na? Kasi nirito nga, nagsalinot na dito yun. Kabakiran nga talaga rin yun. Ito ang wild. Nay, sa bali nagdiritson damot to. Sa bali nagpan na ito yun. Guray. Guray, sir! Sir! Guray! Sa bali, ang adita. May natindag ka, sir? Sa balay dito, oy. Paibing mabaam, sir. Sa balay nagnama. So yan, iba yung dinaanan ni sir. Naikat din na. Naikat. So kaya makikita ko tapay awan tinalan dito. Siya ginanakapay karot, sir. Okay. Op, sir! Guray! Nga to! Kanaman, ay kanigid. Okay. Okay, diretso. Sango, laba. Okay, alright. Oops. Alright. Woo! Ayos.
Napay nga rito eh, naibulungutan. Ay, naparpar. So guys, tignan nyo yung trail site natin. Yung mga piraso ng motor dito nawawala. So yan, sa mga nagtatanong kung maganda yung trail site natin, dito nawawala yung mga nagkapira-piraso yung mga pisa ng motor dito. Yan, tapos meron pa doon sa likuran ni Sir Benson. Si puta mabak, ano ka? Si Pawag. Uy. Kaya na. Pag! Mo tirahin di tigid, tikan eh. Jump mo, jump mo. Gilanot. Nakasigundan samat. Primera. Hop hop. Oh, hop. Natangkan di pilid. Siya ka dirit sumot. Ngumdiya ka nagnan eh, Jai. Dito eh. Oh, hindi ta. May matser no ka, dirit sum. Bueno, usto rito may adjust dito eh. Julius. Daitan. Diretsuin mo. Hoy, kawanan. Hoy. Sipaw nyo. Oh, yun. Mukin na. Jay ah. Nauyong aja ah. Medyo nauyong. Ayos ah. Hinagan na ni sir. Uy, hop. Ah. Madlaw ngay no may ipunta ti bato di pilid dari pa lumnak. Turbo palo. Yun lang. Nag-overflow. Ay, nako-open carbs ni sir ah. Oops.
Yun o, naka-open. Ay, naka-overflow. Overflow. Magtanga sumrag pitak ijay. Di carbs na. Adalang side naka-open. O ano niya? Okay. Pero believe ako dito kay sir, yung motor niya oh. Open carbs. Magtanga makasultok pitak. Pero pag may tubig yan, takot na yan. Takot na yan. Pag may tubig yan. Dan tayo sa ilog, sabi ni sir. Ayun, ayun. Oh, pag uwi. Sige. Doon naman ako magpapatulong. Mapupost na tayo ni Sir Laban, natapos din natin. Yun ay nauyong sir niya ay 230. Ayo. Ayos. Masaya, masaya. Di pa ni sir, biglaam lang. Dati ko kami ni Ramot. Riso. Uy. Na-slide yung gulong sa harap. Yung ramot. Ramot. Yung ugat. Uray tao kat, bike na. May kablis. May kabis pa. Ang taglis. Wala ni gravity ko na kami nin. Nadalan-dalanan. Slide pa yung Austin. Awan ti ada kutsilyo na kanya yo. Ay, gusto ko mata. Maputod da ita. Sige brother, ngatok dito, kasi kayo mangin turungan. Sige, sige. Ay sige bro. Yan, so ganyan po kami dito sa bundok. Tulong-tulong tayo. Sige. Sige. Yan, pwede na nga. Yan. So yun, sir. Oh, balinan. Oh, mabalinan. Tapos naka-off pa eh. Magaling. Naka-off. Naka-off. Digas. Diretso jay. Banat. Ayun, naala na. So ayan guys. Maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. Ang sarap. Dito ang tunay na trail. Dito lang kay Lava Black. Kay Master Lava Black lang. Meron na kayong mga ganyan. So shout out. Mas sulit ang trail na to. So pa-subscribe din yung channel ni Sir Buffalo, Ay, thank you. Buffalo Rider Vlog. Salamat po. Buffalo Rider Vlog. Mga sounds good. Okay. So ito guys oh. Meron tayong KLX 230 RS. Ito ang halimaw na production. Yun ang may-ari. So yung price nito guys is 190,000. So yan sir, 190. Yun, 190,000 ang price. Yan, ito yung halimaw na production bike by KLX Kawasaki. So ayan guys, maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. Yan, so tulad ng parati kong sinasabi guys, subscribe na po sa mga hindi pa nakapag-subscribe at always click ang notification bell para always